Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Indangaradan iba sa dito'y surat, pagkasalitaan ni Imelda nga napuluan, Barkada. Sagudayan nga ti surat ni Imelda. Dear Manong Nemi, agpakpakadan Manong Nemi ni Roland nga asawak nga mapan sa Saudi. Diyak kumakayat numabalin nga ginadayo kami. Nagsipod ta. Diyak tulakid di mas baalan ti iliw ko kenkuana. Ngem kasapulan Manong. Gaputa. Addan nga agpadpada iti college dagiti duwangan nakmi. Manong. Ni June, third year college nan. Idinto, tada to babae nga ni Ani nga burutik. Kadadapay lang ti first year college. Kabigsat pa naggastos. Karpintero ta asawak Manong. Idinto ta siya kada adda pasit nga pwesto iti tiyandaan iti ilimi nga glako iti nating. Vegetable bendurak, construction worker ti asawak, ket gabot talagang saan min nakabailan pa nga gastusan iti panaggaddan nga manag-college iti anak mi. Deta mapanin sa Saudi. Nairot Manong Nemi iti panangarakop ko iti asawak. Roland. Amok. Nga. Sa mo kumakayat nga ginadayota. Ngem kasapulan. Kasapulan. Para ti masagbayan dagiti anak ta. Anyan to ti aramidek no mailiwaken ka. Kadadaman dagiti anak mo. Napiyaken ka ata. Talo kayo. O, idinto ta siyak. Agmay may sakto. Natuntumad dagiti kakaduam. Dagiti dati nga katrabahon dito ikat kaduam at ida. Gawin. Iso nga pagdanagam kaniyak. Mangasin hapo Diyos. Agbalin na to na singpat sa diyay. Diyak tutultuladan na kita dado mga Pinoy sa diyang aglabsing da. Iti kina-stricto ti Saudi. Dagiti Arabo. Ano katanusan ka na mapaman? Hanga mabalin, Imelda. Tibiling ko, agananad kayo, sa mga baybayan di kita anak ta. Udirem ida. Kitni, barokin balasang dan. Data pati may sabang panunutak Baka kitdino, saan ko kabailan ng udirin ida? Kabailan. Bili na imeda. Bilbili na kmatida. Nakapimpilas mo ti komunikasyon. Alis to lahin ti panagtitinawag tayo. Panagpibidyo call tayo. Okay? Nalalipatan ako ti sublat kumat ng bagbagaan na kita anak ta. John. Papa. The girlfriend mo? Humpay pa. Nagkapsat ka. Sige papa mo tayo jo agad the girlfriend kon. Masikugak kita adyak makapagturpos ng gasawa. Kinusukayat mo. Anat kayat mo? Makapagturpos pa ba? Bali na ka engineer.
Di nalalaing kanton ngam siya. Kaya una, ang abali ha, at anton engineer nga junior yo. Good. So liklikan pa lang di babae. Ipas nang patagbasa. Aywanam ni ading mo. Pakikit-kitam ni mamang mo. Wen pa, kung pagdanagan nyo kanya, nasing peta. Ani, pa, dumdungig ka, wala saan? Kasi na nakadadayot pang panunutem. Dangan mo papa na kumaitay, papa. Ket, gumanat ka. Sige pa, kung pagdanagan nyo kanya, ipaslan ko tagbasa. Sa anak pa lang makinubnobyo. Agarakop tan papateng kayon. Taay nakmagtan di papanak. Papanam? Ang dami sige di kagayim ko. Sa anak pa nakadayo? Ng barkadan ti adati panunot mo? Zaman pa. Haman barkada, ori barkada kat nasyat mo ti Amy. Ti madi nga makibarkada akit at ti madit araramidan mi. Okay kami ba? Hindi pa ilangan dakat ti high school nga mahilig ka ti barkada. Iwasam ti barkada. Pa, gagangin ti makibarkada. Ang pagdanagam ta singbat kami, iwasam ti barkadam. Hanggang ba man? Hala? Yung papa, di pa kailangan aming mapan. Ana? Uwan pa. Imelda. Sweetheart. Aywanam dito ka babae. Madlaw ko kat nagaraw. Dito pa ito problema at kitam ni. Di ka pa nakapaapan. Barkadan ti adat panunot na. Ma, pa, okay di barkada. Nasisingbat kami. At tinulong kami nga may panggap ti lesson mi, ti assignment mi. Saan ka nag-arasumpay? Nasayat ita. Inwintun ka ano. Baka ito madamdama sa balin taramida nyo. Malataw kan. Agur-urahin tilokan nyo. Sige, Arden. Inakon ako na. Gagangilag, sakripisyo. Para karagitan nakta. Para ti pamilya ta. Inakon. Insusurot ko ti panagkita kiti asawak manon na mi kabayatan ng mas asidag iti bahan a pangur-urayan kanakwada, pangur-urayan da, ken kuwana, dagiti barkada, una barkada. Dagiti kakaduada manon na mi nga mapansa di Saudi. Mapandan sa di Manila, iti airport, tapos ni kastak at mapandan sa di Saudi. Nagararubos di kiti luwak, ng mga sursurot ti panagkita, iti lugan ng madadayon. Diyos ko, saan nyo inakabaybayan, dikiti? Nanaro na ti asawak. Ano yung abaybayan, tarabahin nyo ida. Kastamat ka na kami, Lord, nga mabati dito. Kaniyak ka may isa nga ina. Sabi ko, to sa anak to, nga makapagbasol. Sabi ko, yan kasamat na dikiti anak ko. Di baybayan nida. Sabi ko may panagbasa na. Nanaro na kini Ani na may hilig unay ti barkada. Nabayagan nga nakapanaw ti asawak sa pulek manong name ni Ani. John, ni ading mo. Joke mo na mama. Nadaman itay. Nagnaan na pagkatsa ka nakita. Baka nagnat kusina. Liklikod pa lang ti amana. Yan ang arti problema, ma. Kung nani papakanyak, pakikit-kitak, ti kapsat ko. Ma, lating itak tulangin, no? Makabil ko ti kapsat ko. Oy, amo nga ramidan na ita. Kasanon no saan nga may suro? No saan yung may turod nga baotan mo, no kidalan mo, pungutan. Siyakti ko. Mga pamagdangkim kang kuhan, anak. Nadakad naputan yun nga, binaot na kayo. Idubing kayo. Ni Kidel. Katawa, sa amin inaramid dahil takin ni Papangyo. Una ta na singpet kami. Katugas pagarigan ta, hangag sing-singpet ni Ani. Dapat lang. Pasaktan nyo isuna tapnog nakin. Yung sabi ko, manak,
Sabi ko ma, tasan nga mapasamag, nga maibarkada una iti kabsat mo. Idi sumangpet ni Ani Manunemi, nagkapuan. Idi barkadak ma, bagakmat ka kayo itay, tanda pala ni Papa, nga ururayan dak. O, si mangpeta ka na sapa. O, matilagos ka na pasamak kanya. So nga kung pagdanagan nyo ma, okay kami. Nasihat na kusta anak. Ipagbagapom ko ma, di pa nagsingsingpet mo, kaya panagipas ng but panagbasam, iti sakripisyo ti amayo. Nagtrabaho sa Diyay Saudi. Amo yun, narigat trabaho sa Diyay. Ma-homesick sa napudot sa Diyay. Oreta, alas tumat communication tayo ma. Damat cellphone tayo amin. Sige ma, nakunti silad ko. Agagsukatin to may nagtulungan tayo kusina ha. Dito pati mas ka, may sanganas ka ng ibagakang ka. Pada kang mabahay, si katikang runaan nga, kaduwak nga kasikaso dito balay. Okay? Nangaro na, noon dak sa dyan-dyan. Un ma, ang pagdanagan nyo. Sige ma, tanang sukat bihit. Ito yung makalawas, duwalawas, talulawas, kan makabulan manunemi na pintas ti anayas. Timawag kaniyak ti asawak, hindi nakasangpeden sa Diyas Saudi. Halos dandani inal daw manunemi ang video call kami. No, muna nga dakam amin. Naging ka nagpawitan manong. Mas isumak nga maka igamit itamo nga sweldo ti asawak sa Diyas Saudi manong. Hintuling ko idibang ko. Ta ito na pa nagmabayad man iti anak ko, iti skwelan o exam da. And I withdraw. Keno maurnong nayunak ti puunak iti panaglakok manong nemi. Tapno adado ti ilakok. Kaya siyempre, adadumot no ka manong nemi, iti maganan siya. Inimay sa aldaw kakadak dito tiyandaan manong nemi, inapan nagala, kada kitay ang katek nga nating agsangpet manong nemi. Masa kargador ti masadag kanya. Kumadre, kumadre na? Inanakyo ko ng pari. Detay ko. May isang, inoon ang anak ko. Di mo malagip. Malagip ko. Pare, Artemio, Timio. Oen. Bamon ta siya kung timabagkat ka na gito. Ipang ko di pwesto. Kapenta ka. Ikargaturak na Si kamit pare. Pagka kargadur ko pala, ginggana ita. Pag extra lang di kastoy. Hindi kastoy nga oras, di tiyandaan, daak. Kasama tumalamnog, ang sangpad na giti, kaputi bagyo. Nga bagyo vegetable. Sige, siya akong timagbagkat. Magnakalatan sa rulong ka. Masansan matin manon nemi. Nga oray na awan ti kargak. Nanaskan nga, ipakargak ka rin kiti kargador. O may nakbambantayan manon nemi, ni pari timiyo dito'y pwesto. Tulungan ka mare. Haning nga taumot unang gatang. Tulungan ka. Ano itulong mo kanya? Tapno, di ka unang pampanunat. Masapol ka ka sa saritam. Di ka men. Naawan ka sa saritam, kat awan gaglako, awan naggatang. Amok na sa sino pang panunutem. Sino? Ibagak pa ilaeng. Siyempre, ni kumpadre Roland. Nilakay mo. Dari nabiing nga tawagan nak. Kadore mong pagsasalita kayo. Halat tamat-amay ipantiili mo keng kuhana. Kasi natakit mo sawan, pare. Met kanti ito gumatan. Manong nimi tulungan na. Nga gikilo. Naroon na sa sarunod kiti gumatan. Siyempre, mapayinapit saan ko pag meriandahin ni Suna, mapanak man gumatag, nukat meriandami nga doa. Masan sa nakastoy manong nimi? Tsaka mo.
No kasano nga naidanon iti asawak. Dati may isang aldawan no nemi inupeng ko ti messenger ko. At the message ti asawak. Idi openek manong. Picture. Ladawan mi kani kompadre TV. Iti tiyandaan. Diyos ko. Kinamkadla ti tao. Ay, sinang picture ka na kami. Sa dainsan ka ni lakay ko. Indayang ko manong name in the messenger na. Si Bungbat. Hello? Okay, kaya mat ka na kompadre Timio ya. Kargador, kandaglakla ko tinatag. Roland, awan na nyaman na rin. Imo na, tinulungan na ni kompadre Timio nga, nang ipangato ka na kitid, ang inangkat ko nga natin. Masansan mo tayo ngumay nagtultulungan. Kakayat mo man. Ako mandagas na. Tultulungan na. Sa kayag bimirianda nga doa. Nagsinsinubo kayo, ang kaming sinsinubo. Aping arda may sa ladawan kat subsubuan na. Diyan ka muna kasunod na may andakaleta. Iti tiyandaan pa eh. Nakaparparada kayo. Talubulang ko pala dito. Roland, ikatam ko man noon, nyaman tadat ti panunod mo. Awan ta nyaman nga relasyon may hinitimyo. Ore awan nga spagarikan. Anak ko na nagtitao. Mabaling ka di? Ore saan mo ipaga? Manipo dita. No masadag kanyang timyo papanawag. Agtalik ka kumakaniak, Roland. Please, hamo ko may katanta nyaman na panagtalik mo. Dato ta kabutbuteng ko eh. Isong igawid ka kumang ang kabrod. Amok na dumteng to ti kasto ka pasamak. Baka sanggan to mamati kanya. Kat marakrak ti pamilya ta. Ore awan mading aramid ko. Alas to na nga radan. Sige radan. Sabi ko man ta, awan to timawawat ko nga ladawan. Liniklikan nak nga rodan ni pare Timio manong nemit na nagpakpakasyak kang kuana. Uwan, saan nga umay? Dagtag ka lakawak no awanin. Awan magkamin ti dagas na naikas dyan, katulungan na. Nakalalisto kami nagmultiply ti panunot di kiti tao. Naore awan aramid mo, agbalinan nga adamadi nga aramid. Iri may isang rabi manunemi awampay ni Ani. John, ma, no bram, ilipas ko nga nagripaso, the assignment ko. Rumigrigat ti klase mi. Para fifth year ko ton. Masapi nga tawan ma, agraduarak ton. Ni ating mo. Di ba si Mang Pataya? Awang karod. Banyo ma, tasyak timang tawag kang kuwan. Tinawagan na. Nagre-ring? I-speaker mo man? I-speaker na. Si mong bat manong nemi ni Ani nakaring-ring kur itayan da. Ani? Hello, ano? Ang kawan naman, ang kamangag, chapi-chapi. Apay nakaring-ring kur itayan mo? Ha? Ayan mo. Adawis ni Barkadak, birthday. Hapag hindi mo ipakpakamuka na kami kini, mama. Angkon nga nasangos, angkon na nalagip. Sige manong kani, naringkor, saan ka unay mangag? Sige, bye. Nagloko magtinay ito nga babae. May kamanon dahil tayo nga naramid na't kasta. Najak mariro. Sipo di awanin at dani papain dyan sa di mamaka. Amitlon. Pakabitlo na ita. No, anda kay ti eskwela, makitkitam ka din, no, anyat araramidin natin mo. Basta rin makitak. Sumrek, rumuwan iti klase. Ano ba badlaw mo king kuhan? Diyan ka mo, ma.
Sumsumrek maglang, sumsumrek. Ngam deta. Adudag babarkada, kukuyog da. Kaslay ita. Mas ada siguro nag-birthday ka dakwada, so nga napandaamin. Napan naturog yan ti anak ko nga nauna manong nemi, iti sana ka makaturog taur urayak ta anak ko. Numanin tawagak, ngam saan naman sumbatan. Iti kadag iti sanas manong nemi na iridepak. Iti ata nagtugtugtugan iti ridaw. Pumigpisa ti tugtog. Isod na kariingak. Mabiglaing, maron. Iduloktak tiri daw manunemi nalangab ko ti agat arak. Agat arak ka? Ay, my mother dear. Sumrek ako. Thank you. Thank you ti panang itulog yung anak. Sumrek manunemi. Agbasing-basing. Hindi kong tiri daw ko sa koinlak. Kaano pa nga raramid ang tikastoy, ha? Ma, sorry. Ito lang, pinatas ko lang. Hindi pa lang, aloko yan, nagkiparakandak na madasig to minum. Babay mo, it's unfair ko na doon. Rin naman ako lang kayo, mayat mo. Dahil ito, tikaputbutin ko nga mapasamak, ani. Ti barkada nga uminom. Ma, nagkit mo saklang sang romaman. Ako madakas nga ramid. Ang dakas. Ako dakas ko nam. Ti uminom ti arak. Kat dito pangrugyan, ti dakas sa mapasamak. Kasano no mapaluan tuminom, kat ramisan da ka. Paunay maten. Bugkawan dakmaten. Kasano di ka bugkawan. Laglag ki pa mani. Hiduping kayo king kakanigtoy. Di kay pa piniramanan. Ngam na kasi ti mapaspasamak nga raramidam. Natang kiti olom. Makaraman ka kanyak. Makaramang ka kanyak. Dagtalawak. Hanata ko nam? Na, pataasan na kang kabilin. Pataasan na kang kawa. Nagtalawak. Baala kayo. Sus, takay tumalat aking basol. Natatake sa mapasama kanyak. Natak ko nam. Sige, lala. Nit na muna ta. Apo na ka nga. Oh, Diyos ko ya. Nakariing ni John manong nemi katarimuan. Apay ma, napartek ti kapsat mo. Ang katarak, kinam tilangan na. Ani, apay, ni, apay kas na paragsugmat mo. Pinagonyan na, apay ko na ka. No. John, pangasiman na. Magbagandam no di ating mo yung tumbigat. Halingkat na silat mo. Hanggang silat mo tamaturugan. Tayong tumbigat, agsasalita tayo. Himuna ka mga nakariing iti anak kong inauna mano. Sabado kitawang klase da. Ma, kasadong mabagbagaan nyo. Aldaw to na makariing na siya. Amo na nga akong klase ita. Hindi pa pa nyo nga tiyandaan ngay. Ngagla ko. Hanag palagla ko ita. Uray ka makaring ni ading mo. Magasapula ka sarita ka na siya. Nasukang gading nga may bagarato ka ni Papa. Anak saan? Tsakayat nga. Ag problema ti amang nga dasadyay. Tsakayat nga madumanong kang kuhanan daan yaman nga saan nga na siya at nga mapaspasamak. Datalatan ti makamu nga. Nga magdisiplina iti ating mo. Hindi makariingin ni Ani nagkapunti banyo. Iso nang ginang kita sa arte kanin na. Ani, ma, awan ti may bagam. Ana mga ibagat ko na yo. Di ka kadiag sorry. Sabi ko mag-sorry ya. Saan kamot nga dati akas to ya? Na-impluensaan kan kada kiti parakadam. Anak klase ti parakadam. Sinuda. Anak klase ti biyagda. Independent.
Kahit mo matente, agbaling independent. Nga maramit mo kayat mo. Para second year college kanto pa lang. Balasitan ka pa lang ti arig na. Kasto tilangam. Hindi ko manong mo ti problema kaya sa lalaki. Siya kakit din. Mga anak maong tandak. Lakit mo ito. Pati yun yung may maskut mangan. Nung kastapat naramidan yung ong tandak kabayat ang mga anak. Di ba gayon ng sana ka mangan? Nito mangsit kan. Api kastamat ti paragsugsubat mo, na? Handak bugbog kawan ng kastam mo, ha? Tama nga numabugkawang kayo, met. Ana? Ay, sasabo. Diyos ko. Ti oray ko makidagsuri ka. Nga ikarim nga sa muntong nga raramidan. Ano ko matasang ko nga raramidan? Ti makibarkada! Nibugkawan dak. Ti nabugkawan na kasta! Naya po, Diyos ko. Kinunak manong nemi. Ginamata akong tipuog. Nakit pinog. Ito pagkawan na kasta, nalaling ka pa yung siyak na inam. Anay ko mga, ibanan niyo po ako, tanong saan, balsay kayo man. Anakit bumalas ka. Manong Nemi, ito muna akong daway nga napasama kakastoy. Nagpinuhot kami nga gina. Imbag taanda ni June manong name nga na magsina ka na kami. Nakalpasan nga nagsina kami manong name. Insublat ni June tinangtong pa iti kabsat na. Ala, may sakabay! Ayaw kayo! Kagurgura kayo! Talawag kayo! Oray lang mang angsak iti naunig kag sangsangit nakaslag kupit ti barukong kumano. Jack pulos namnamahin nga kastoy ti mapasamak. Apay nga sanak nga nakapagtepel. Takasano nga pakapagtepel agkat natangtangsit pa yun ngam siyak. Nangat-ngato pa yun ti boses na ngam siyak. Sa agatrimaman ti anak ko nga lalaki kat natungpa na. Barang at-adan ti pananggura na kada kami ni Ani. Ustonan ma. Maustonan. Saan sabat ka na siya at tinaramid ta anak. Dahang kayo nga nakapagtapel, siyempre. Nangigkot pa nagsinong batyo. Talaga natangsitan ni Ani. Na-impluensyahan ka na barkada na. Ano tinam na may maklase na barkada na. Kita ada mabalin na nga, awan susuro na. Independent, kas nangin ko independent. Ito kas tangatawad na kahit na nakbalin independent. Napiya ko mamanta na nakapaggraduaran ka datang trabaho na. Nga mabiyag ng tibagina. Yung kasapulan ka, kabsat mo. Bahan nyo na tama, sumangpit tula taleta nagbisin. Ikasanunod, datagan sa mapasamak yung kuwan. Awan takim baso no saan matlang iso. Laglagipin nyo ma, awan nagkurkurangan nyo kyung kuwan. Awan pagkurkurangan nyo. Kas tamat kanyak. Awan pagkurkurangan kyung kuwan. Kas inauna nga, kabsat na. No, daman-dagan sa mapasamak yung kuwan. Awan sa balik aking basol no iso na matlang. Awan nga ni papang mo. Awan tot sa balik nga pabasulin ni papang mo saan nga siya. Data. Tabaybayan tamit ni Ani. Mama, iso na mag-aramid tigasat na. Di ba yan yun? Anak, masapol nga malawlawakan ti panunod ti kapsat mo. Masapol. Kapsat dinungat ayan na ita. Nagapsan kayo pa yan ti negosyo yun, kapulain kang kuwana. Aramid doon yun kiti, kamit lang luktan yung pwesto yun. Kamit laglako ma. May kayo tulungan. May kayo? Tawag-tawagag ni Ani manon naming yung unattended. Inclose na ti cellphone. Diyak may concentrate aglako manon naming yung bagdad na ni June. Karabihan na manon naming sa amin na pasangpet ni Ani. June, may adig mo. Ma, adda iti barkada na. Iso nga natanggan ti ulo na, natangsit, nga nawayang agtalaw,
Tako naman siguro naging barkada na agad di da baybayan ni Suna. So, baybayan nyo lang. Di tayo matkaroon makontak. Tayong close naman ti cellphone na. Awan ka dito ang mga barkada na. Awan. Awan, timang sapulan ta keng kuha na. Agawid tulad ta. Pag pinustaan ta. Agawid tulad ta. Ikat no tumawag ni papang mo ita. Anya ti bagata keng kuha na. Ni, nagring ti cellphone ko. Ni papang mo dito. Ano ti bagata keng kuha na, anak. No damagan na no sa dinutayan ni Ani. Di bagayo atipod no. Iyulbod yung harot. Lasumatan yun. Hello? Hello, Melda. Kumusta kayo? Okay, Matt. Apingot ka pa nagsaom. Kasi na, mapilpilit ka mga bagati okay, Matt. Naka ni problema? Imelda, naka ni problema. Awan ti pakinanagam, kabay lang mi kinitsun da ito eh. Saan mo mga iramaraman pa nga, tibagi mga magpanunod. Apa ko mga tsak iraman, tibagi, pamilya kayo. Ano da na sa nga siya, panahunot ko, saan mong ibaga, no, niya dita. Kaano pa dita? Nanda problema yun? Ita lang. Ano namin dita? Jay, babae nga nakta. Iti na minsan nga rabi, dimdeng nga, nakainom, nabartek. Niya! Kit gapot na nabartek, saan nga na siya pa nagsusumbat na. So, yung tumbigatin ko na kasarita mi. Itay bigat. Nagpintas mo pa nagkasalita kang kuwan. Sa bali na ani. Kaya't nanti ag independent. Nga aramidan natin kaya't nangaramidan nga awan ti bibiyang ti sa bali. Na-impluensaan ka na kinibarkada na. Natangsit. Diyan maliklikan nga nabugkawan, kit bimugkaw man. Iti pungtot ko, pinungot ko. Nakipinungot ka niyak. Sana kaya't di pa ate o. Imbagtada ni John, nga na magsina ka na kami. Di makadakas ti pungtot ni John, iti na imatangan na panang tangsit ka niyak, tikapsat na. Na lumaban. Natungpa na tikapsat na. Yeah. Iso nga nagtalaw. Agtalawak ko na, nakagurgura kayo ko na. Aging kanita. Kawampay. Hindi ak matawagan ka po ta. Inclose na ti cellphone na. Kinulakan ka, Imelda, nga di mo baybayaan, di kita anak ta. Saan kuman ka baybayaan? Iso nga rin nga, binagbaga akam tumangsit. Agasam ta mo nang tuminom, ti arak. Pinadas ko langin ko na. Mayat gayam ko na. Nga mong idreto nga oras kit inumanin ti arak ti anak ta. Babae ti kinatao na ubing pay. Ito yung na ti kabutbutin ko mapasamak. Iti kaawan mo. Kadore adak dita. No kasta talaga ti mapasamak. Kado adakan to eh. Baka sikatin mo na nga nang tungpa ti anak ta ng babae. Sa pulak, ti anak ta ng babae. Imawantiyan mo kapag sa pulak kang kuha na. Sa pulan nyo. Sa angagtal na ti panunod ko, aging nga saan nyo mapasangpet ni Ani. Manong nemi pugsa-pugsat ti turog ko iti day tangarabi. Barbarin ko na no openin ni Ani sa cellphone na numanin tawaga kiso ng pulos.
Barbangonan manon na may maliwak nga tawagan ti anak ko nga talaga kaskas ding awan, unattended. Nakaluto ako ni ti makaring ti anak ko ngayon na inauna. Ma? Awan pa ni Hani? Awan pa eh. Awan ka sa langayo. Sala di kayo naturong. Saan ko na kumpleto di naturong anak? Tadyak makaturog ti pampanunod ti kapsat mo. Padasam to man, at sa pulay ni Sunay di eskwela. Tanam naman niyo kung harot nga malagbasa. Paala na kwarta na. Baka naibusin ti allowance na, di makalawas kinted yun. Karga na ka di things na, hindi pa nagtalaw na. Inalistuan na tinapan na ngala, iti kwarto na. Bigyan things na nagbasa. Banyo ma, sa pulik to isunis sa eskwela. Adam, malasing kumat ka di barkada na. Alaman anak, sikap ti makamukeng kwa na ito na itong aldata. Ang concentrate nga pa naglako. Alas 11 nga tama nung name ito tumawag kanyak ni June. June? Ma, nakita ko ni Ani. Ket? Nadamat dito sa eskwela, may nagbasa. Ket? O masadak ka magsalita kang kuha na nga, liniklikan na. Liniklikan na kalpasan nga kinusilapan na. Kinasarita ka naman sa barkada na. Idya ka no balay ng email. Kinasaritam ko nga magbagaan na dyan kapsat mo, nakagawi din. Kagurguran na takano. Kapatikas dyan nga napasamak. Kadintun ka nga ron nga, agyan iti, ayan ti barkada na. Dadadya ka mo, ma. Sige, mamakit na eh. Mabaanin ti mo na mga Modi Classic. Sige, anak. Nagyaman na. Intawag ko na itama ng Nemi kini Roland. Hello. Pag-iso na yun, break time kami. Abay, nadamag. Sabi na pasangpat na nabihin ni Ani. Itay lang tawag niya anak mo ang inauna. Nakita na iti eskwela. Ada ni Ani na panagbasa. Ngayon saan na kaya kang sarita te. Kamsat na. Takagoran na nga ron. Kinasarita ka nun ni John di barkada na. Nga nagyanan na. Pag-awidan nanton. Amon nyo man sa dunot yan ti balay. Dito ang barkada na. Mapanyon to, mapakasadya eh. Mapanyon tanunan, iawid yun. Noon naskin nga ulot-ulot din niya, iawid ka, taramidan nyo. Dito ang orti pagkipredel na. Dito pa nakapungot na, panangtong panimanong na kayong kuwana. Noon naskin nga takay, tigsoy. Taramidan nyo. Amo ka mawatan na, Camelda. Apunan dyan na uding anak mo. Tama nga numaladaw ton. Ang mga nudantun dahil sa mapasamak yung kuhanan. Dinawagak nga rod na nung name ni June kat imbagak yung kuhana noan niya taramidan na. Nagkarimat ni June. Ito-ready nga malem anong name imbaga ni June no sa dinun pakasarakak ti balay ti gayem ti anak kong inauli. Imbas gagawin na kung anong name na panak itireta nga balay. Dakkel kang balay. Katulong anong name iti ng sabat kanya kidikit. Abay ka din na, dito di balay da Minerva? Uwan. Ada sa ngilid na, diba? Ni Ani. Uwan, anak ko ni Ani. Ada iso na? Ada da. Ada da titikod. Aduda. Giinom da. Giinom da? Uwan, kanayin nga giinom da. Apa ni Minerva o naganak yung kuha na. At adad dya Amerika. Ikit na ti adad to eh. Imahana mo tungtung palin ti ikit na. Hindi man rabin. Naginom naman eh. Mabaling ka diti. Sumrek. Tayawit ko ti anak ko. Sige, sumrek kayo. Napanak itilikod nga mismo manong name kat ni.
pair by pair. Honey? Nabenta ka, Toy? Hanggang sa pulan? Diyos ko. Nyamot tanda ang anak. Hanggang sa pulan ko nan. Pumano kan? Ano na ito nga raramidan nyo? Oy! Awan karbag nga mga gungat ni Toy. Kung natimay sa kadakwada. Balay ko na ito, Abi nga may pinastrike mo dito nga bakit? Ha? Inday? Ada ka no anak na dito, So nga, pinastrike ko, Para-waram. Rumarak layan no kantuak tenak ko. Sa anak ka sumurot keng ka. Dito yak, agbiyagak dito, kasanun anak ko, no? Mapalawal niyo tagi-inom kit. Lalaki man karot kita kadwayo. Andiyo ko mga bibiyang niyo. Sukayat mi. Anak, agpagpakasyakan ka. Agawitan, anak. Agawitan. Diyaw kung kahit agawid. Kalpasan kasi naramid yo. Nabibili si biyag ko dito. At damat ni Minerva, ngamangtid kanya tigastusak nagbasa. Umay ka, anak. Umay ka. Saan? Kukayat ko nakmat. Nana, hanyo mayawid anak yo. Nangarunat kasi dyan naramid yo. Pinungot-pungot yo. Sa tunong panimanong na. Agawid kayo. Ani? Agawid ka ko nakat. Ani, anak. Kontrol ang ngarot yung minom. Tapno amom nga. Sa lakniban ti dayo mo, anak. Ken mabaling ka din. Sika na mismo timang tawag kini papang mo. Please, anak. Saan nagtal na ti panunod ti papang mo sa mong tawagan ni Suna. Way, tawagan ito madamdama. Kahit kung itan kumatap ng mga ko. Siapa yung surudak? Kung ano kan? Ay, misis, ita kami nin. Kaning kaungit nak ni Minerva. Ala, rumor kan? Nalipatak lang manong naming in record. Diyagas diyang napasamak tapno. Adat ako mga maibagak. Noan niya talaga itan sitwasyon. Inagamit ak dito balay manong naming at ni June. Ma, kumusta? Nagiinom damanin anak. Sa balin tikapsat mo. Awanan respeto na kanya. At ako no pagbasa na kaputek ikan ka ni Minerva. Kahit nasawan, saan na kami nakasapulan kinitatang mo. Ngayon tinakabut-buteng anak. Pero ba'y nagiinom da. At dan boyfriend ni kapsat mo. Baka no sampai ka din nga virgin ni Ani. Tinawagak manong name ti asawa. Busy mo ti cellphone na. Tinawagak ni Ani, busy. Diyos ko, sabi ko matay sudat at sasarita. Inudubliak ka sa tawagan manon name ti cellphone ti asawak. Sinong batan nan? Hello? Nakasaritak ka dito anak ta? Nakasaritak? Iso mo lagay mga grip-rebelde? Tadamat makit-kita na kang mati araramidam? Hanat ako na? Nuapay nga makasiyam, nuapay nga maibarkada ti anak. Gabuti man nagrebelde na. Salsalangadan na kagayam, kisut ka po na tinungpam, unang pinungot-pungot mo isuna. Nitikit mo sawan, Roland, at aramin mo. Intultuloy yo't relasyon nyo kani kompadre Timyo. Diyos ko. Mga aramin dyan anak tayo ti istorya. Tapno iso ti kanunungam. Awan ti kinagpesona. Manipod hindi. Imbagak kini. Kung pati timyo nga saan nga masasdag kanyak, tinungpal na. Hanggang magkita iso na. Kaya na ba'y nakadanon keng kuha na ti kasta?
na-upload. Di pa nagsinsinubuyo. Sino nang i-upload? Baka na dyan ang video ka na kayo, unong nang picture ka na kayo. Kahit nakita dyan anak mo, nga dahil tahat ka po na noaping ang kreberbelde. Muti Diyos, nadalos ti konsyensyak, nadalusak nga asawam. Huntan niya man nga relasyon, kan mapaspasamak ka na kami, kini kumpadre ti Mior, ulan, mamati ka ka. Mga aramid lang dyan anak mo, kan nabarteken nga, timawag mo no tinawagam, mo no timawag kang kanisuman. Nayaawarin dyan anak ta. Antakan ka, no isot patyem, katsan nga siyak ti patyem. Matawagam dyan anak mo, si kahumati mang magbagaking kuha na nga agawi din. Itad kun kang kadamin. Yan tangi kit makapagsarita kayo man. Langig manong nemi, tinauna ang anak ko. Tinagsaritahan mi ti amana. Tanaka-speaker manong nemi ti cellphone ko. Nagsangsangitan. Hello, stunan ma. Stunan. Anak, mamati ka kani. Tigas diyang istorya, tikapsat mo. Kinapod no naman. Diyak na ibaga ka na kayo. Pati siya nakita. Di pa na kayo upload. Pati kapson niya. Kapson na ken. Titendera ken ti kargador. Nagsinsinubo iti tiyandaan. Iti da ita nga picture hangkam nga nagsinubuhan. Amok mama. Imamuyo matin. Alis to lang editin nga ramidin nga pagparengan na kasya. Ti tao. Dagi ti tao. Naon sursuro na. Tagdalay ka kang kama. Sa mo marami ti kasta. Igaman ang anak. Igaman ang. Banyo. Tasyak timang tawad ka ni Papa. Kadilawlawag ko kang kuha na ti amin. Tinawagan nga pa sumanon na ni June ti amana. Nangig ko ti dahil na. Pa, siyak ti kang runahan nga magmambantay kininanang ni Mama. Di ko may katen ti panagtalikyo kini Mama. Di ko may tulok ang matadahin ti pamilya tayo. Gabuti aramid di kita tao. Panubok ni Hapon Diyos di kito'y Papa. Kaya dayuyo, posible nga mapasamak ti kastoy. Sinaganaan nyo kuma. Saan kayo mamati? Kadigit saan gusto. Da kami kani mamati po no. Sa balin ni Ani, na-impluensyanan. Kapot espiritu tiyara. Pa, awan di pagdanagam John. Tsaka kahit nga may katipan nagtalag ko iti inam. Iti problema ita, kadyakapsat mo. Matawagan nyo may iso na. Di magbagan nyo. Sige. Yan dangay kat nuda kayo ti mapansan dyan. Nuda kayo ti mga ramid. Di na kayo kaya tatinggan. Tadangarot-gura na ka na kayo. Bahan na siya ti tumawag kang kuwana amang magbagay ti kapsat mo. Nabang aran nakti iti kastangan ng kumanong nemi. Napalabas nalpasan ti persem manong nemi. Siguro adadamanin nga may barkada ni Ani kapatid awan ti klase na. Aking kamanong nemi. Abimtag di may sangat damag, gadisgrasya, nagdinong parti bagun ken ban, manon nemi. Nga dahi nga ban kat nagluganan di kiti estudyante, nga napan nagpipiknik, nga nabarbartek da. Kat may sa kadakwada ni Ani, manong nemi.
Diyos ko, nangig ko tinagan nga ani. Hospital ti na. Nagdardarasag manong nemi nga napan iti hospital. Nagdamagak may panggap iti. Dagiti na ang disgrasya nga naisarag iti daytang hospital. Nananagan ti sapsapulan niyo, misis. Imbagak tinagan ti anak ko. Kuyukin kayo sa di nga banda. Manong nemi. Nagkapugaya man iti emergency room suna. Nagsasarunuda nga, inagasan da. Ani, anak. Mama, ani, anak. Mangangot ko pa lang manong nemi ti agat-arak. Mama, diya ka mo tinapasamak. Nakidinong parjaban nga nagluganan niyo iti truck. Agaman tayo nagtanakalasat ka. Ilin to ta, iti pa nakanangig ko ti radyo kat adaan the spot nga na tayo. Mama, anak, agaman tayo kinabot Diyos. Ano tinag, hamo may garaw? May garaw ko amin sa akakinimak. Anak, agyaman ka tiyang ko na napakarawaan. Ma, anak, makawalan dak, ma. Anak, hindi ka na soon na nga panagpakawan mo. Nagbalayan na ka na tangsit. Nagbalayan na nga. Dagas nga, anak. Anak, si pagkawanak ka. Basta ikarim, anak. Injamon ti barkada. Si kamadlanak ko na nga okay ti barkada, no okay ti araramidan nyo nga babarkada ng saan nga si ate araramidan nyo. Iinom kayo. Kinan nyo. Nabartek si driver iyo. Saan ka po nakas dyan tinapasamak? Ore siya. Sila dyan napuputan, nakalugan ako ni Tipan. Nakaturog ako. Makaringa kada mga akop kanya ka mangilugan iti stretcher. Nangilugan iti ambulansya. Nadisgrasya kang gaya. Nagpaimbag ka na ko, ha? Katsapay ko mata babae ni tida ito nga napasamag katagnakim ka. Ijabtun ti barkada. Kanidi nga napasamak manunemi kat agyamyaman kami. Taisot inaramat ni Hapo Diyos nga pamuspusan tapno mariing dagitoy nga anak nga mahilig ti kasto ti klase na nga barkada. Talo tinatay kadakwada manunemi ti boyfriend ti anak ko. Ti gayem na nga ni Minerva. Nga kimbalay ti papagiganan na. Kanti may sa nga lalaki na isot driver. Manunemi. Manipod mo didihin na. Inidyanin ti anak ko. Nga babae ti barkada. Awan ti sabalin nga raramidan na no, ti bang ipasnek ti panagbasa na. Imbagtawan, awan ti napagtaran nga paset ti bagina. Nagraduar maten manunemi ni June, nga iso data iti umunamat na panagbakasyon ni Roland. Imay na kinamakam nga natandaran ti graduation ti naunang anak mi, iti kurso na nga civil engineering. Nairuan na ti board na manunemi kat may san nga nanay nga engineer, kat nga-striken iti pernamat nga trabaho na. Nagsublimat lang ti asawag sa Saudi, tapos ni kasta kat ipawid na nga para iti anak mi nga ni Ani. Aging ka nagraduar maten manunemi ni Ani ti kurso ng accountancy, nairuan na mati board na, maten trabaho na. Ananawaan da kun manunemi nga naglakot natin, di tiyandaan nga iti ko na. Pwesto, kayat ko, itultuloy ko.
Aging ka nagpurgod mo ti asawak manunay mi kalpasan nga napapintas, napatagkel mi ti balay mi, ken kalpasan nga damaten puunan na ngagnegosyo ti asawak. Agnegosyo ko nak, tanang ipasdag iti furniture shop. Pagaramidan ka iti furnitures, kanda dumapay, seknan iti pro. Awang pa asawa, manunay mi, digiti agkapsat, kanabindas latan, nayos ti biyak mi, kada itala unay, iti pagyamyaman mi. Katas, ng Saudi, kung ano ko manunay mi ti asawak, no kasta, ada na kita'y mapakir mi. Na naruna, kat kimanar iti negosyo na, iti makil man ti puunak manunay mi, limawan ti pwesto. Ado matultulungan mi kabagyan mi. Ta, kahit may nga tumulong ka na kuwada, tatultulungan da kami matmanong. Tapos hindi may isa nga pagbasbasahin mi manong, kalbasan nga, dan trabaho, di kiti tuwang anak mi. Medyo nga rin, ti pagkasalita, kaya thank you, ti anos mo nga nangurnos, kalpasan nga nakinsan keng ka, ti Italiana. Kaya thank you, ti laing mo nga nang ibasa, kaya sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsalamingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdengeg ka nagbuya, more power to your program. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Imelda. Thank you, Imelda, ting ka pa nagsurat, thank you.